So, magpo-Fortnite tayo ngayon. Hindi, wag na, magma-Minecraft na lang tayo. Ben! Okay. So, guys. Minecraft tayo ngayon. Hey, panis. So. May ginawa akong bahay dito, guys. Wait lang. Yan, guys. May ginawa. Yan, guys. What? Yan. At nakikita mo po dito sa taas. At meron pong armor stand dito. At dito po yung mga di ginagamit. At kung nakikita mo to, precious. Sorry, nag-creative ako. Kailangan ko na talagang tapusin tong bahay na to. Para may bahay na tayo. Di na tayo titira doon sa isang cave na yun. At nakikita mo po, full armor po ako. At nakikita mo po sa chest na to, no problem. May mga netherite ingot po dito. Pwede kami kumuha dyan. Meron din ako netherite na ingot. At meron dito ang diamond. Kung gusto ni ate ng diamond. At dito rin sa akin, may diamond din ako. At mag-creative ako kasi nakalimutan ko yung mga sticks. Kailangan ko pala ng mga sticks. So, So, yeah. So, magano ko dito. Ay, di pala. Touch pala. Di sticks. Hindi. Oh, sticks. Ano naman? Sticks. Yan. Di yung marunong mag-spelling. Okay na yun. Ay, kailangan pala ng marami. Yan. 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 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kailangan ko pa ng isa. Ay! Yan. So, dito sticks mo, te. Dito sticks mo. Dito sticks mo. Dito sticks ko. Dala ko pa ng dalawa. 1, 2. Yan. Yan, te. Meron na tayo sticks. At dito, di na yung kailangan ng sticks. Meron naman dito. Yan. Yan. At kung nakikita mo dito sa taas, meron tayo netherite. Yan. At pwede nyo ito. Meron mga gamit dito. Ito wala pa. So, lahat ng mga materials natin, lagyan natin. At nakalimutan ko pala may cave pala tayong ginawa. So, naalala ko pala na nasan yung cave. Nakalimutan ko nasan. Yun yung cave! Oh my God. Deja. Thank you. Okay. Nang gamit natin dito, di na natin yung kailangan, te. So, yeah. Di natin kailangan to. So, meron na tayong mga gamit doon. Yan. So, te. Ito lang yung video ko sa ngayon. At nakita mo itong babong na to. Sandaan mo yung tinuro mo sa akin na babong na to. Salamat. Yeah. Bye. Just gonna go in bed. So yeah.